Okay, so lesson 2, equation and inequalities. So under ni lesson 2, meron tayong rectangular coordinate system and graphs. So learning objectives of this lesson is plot ordered pairs in a Cartesian coordinate system. Graph equation by plotting points. Graph equation with a graphing utility. Number 4, find x-intercept and y-intercept. Number 5, use the distance formula. The last is use the midpoint formula. Though, siguro medyo, lang natin. Sisimplihan lang natin yung discussion natin dito since yung lesson 2 talaga is medyo mahaba. Kasi ito ay siguro papahapihan lang natin yung about dun sa linear equation, then magpo-proceed na tayo sa ibang parts ng um, ibang equation or ibang kunwari quadratic, um, logarithmic, ganyan. So, yun. Hindi tayo mag-deep dive masyado sa ano, sa linear equation or linear function. Okay? So, let's start. So, ano ba yung about dun sa lesson natin? So, di ba, ang lesson 2.1 natin, rectangular coordinate system and graphs. So, ano ba yung history ng rectangular coordinate system natin? So, based on dun sa ating textbook na ginamit, so an all-star described how 17th century philosopher slash mathematician René Descartes invented the system that has become the foundation of algebra while sick in bed. So habang may sakit daw siya, nakabuo si René Descartes ng rectangular coordinate system based on dun sa nung nagkasakit siya. So according to the story, Descartes was staring at a fly crawling on the ceiling when he realized that he could describe the fly location in relation to perpendicular lines formed by the adjacent walls of his rooms. So yan. So gamit daw yung ceiling na gamit nga doon yung langaw ba to, o kahit ano basta yung nalipad or mosquito or fly, pwedeng fly. So, kung saan daw nakapwesto yung fly doon sa ceiling, nalaman niya daw yung um, location niya based on doon sa observation niya doon sa ceiling. Okay? So, doon nakabuo si René Descartes ng um, idea about sa rectangular coordinate system. So, he viewed that the perpendicular lines as horizontal and vertical axis. So, further, by dividing each axis into equal unit lengths. So, Descartes so that it was possible to locate any object in a two-dimensional plane. So, using two numbers, so the displacement from horizontal axis and the displacement from vertical axis. So, siguro yung ceiling natin is parang parang yung may yung kumbaga yung sahig natin, may tiles, 'di ba? Parang siguro naging tiles yung ceiling. Then na-identify niya um, yung langaw or yung ply kung saan siya nakalocate. Then nakabuo siya ng rectangular coordinate system na ginagamit natin ngayon. So while there is evidence that ideas similar to Descartes' grid system existed centuries earlier, it was Descartes who introduced the components that comprise the coordinate system. So a grid system having perpendicular axes. So Descartes named the horizontal axis as the x-axis and the vertical axis as the y-axis. So dito nagsimula yung paggamit ng x and y sa mga equation natin or sa mga algebra natin na lesson. Okay? So yan. So the Cartesian coordinate system, also called the rectangular coordinate system. So it is based on the two-dimensional plane consisting of the x-axis and the y-axis. So perpendicular to each other, the axes divide the plane into four sections. So each section is called a quadrant. So the quadrants are numbered counterclockwise. Okay, pakita natin sa board yung itsura ng rectangular coordinate system.
Okay. Ay, sala pala. Okay. So, ganito siya. So, rectangular coordinate system. So, sabi dyan, meron tayong perpendicular lines. Ito. Tsaka, ito. So, ang tawag dito, x-axis. Ito, y-axis. Then, meron dito number. Yan. Okay. So, imagine nyo na lang tama yung hati natin, ha? Paghahati. Yan. Then, meron tayong numbers dyan. So, kung babalikan natin yung number line, di ba ganyan yung number line? Tapos yung gitna, 0, 1, 2, 3, then negative 1, negative 2. So, ganito din sa atin. Para naging dalawa yung number line natin dito. Okay? Pinagsama. Okay. So, 1, 2, 3, 4, 5. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Siyempre, yung gitna, 0. 1, 2, 3, 4. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5. So, kung mapapansin nyo, ang ginamit nating sa pag-number or pag-label is by ones. So, ibig sabihin, yung hati natin, 1 unit yan. 1 unit ang pagitan. So, ano pag sinabing 1 unit? Ito, count as 1 unit. 1 unit, 1 unit, 1 unit, 1 unit. So, itong part na to, 1 unit yan. 1 unit, 1 unit, 1 unit, 1 unit. Okay? So, pwede nating by 2s. Okay, so 2 units yan. So, pwede nating 2, 4, 6, 8, 10 yung bilang. By 3s, pwede din. 3, 6, 9, 12. So, nakadepende kasi yun sa given na tawag na x and y para malaman natin kung ano yung prepared natin gamitin doon sa graphing. Okay? So, yan. So, yan na. Pwede natin gamitin ay by 1s, by 2s, by 3s sa pag-label ng numbers. Okay? So, lagi nyo tatandaan na sa taas lagi yung positive. Sa baba, yung negative. Kapag naman sa x-axis tayo titingin, so laging nasa kaliwa si negative. Tapos sa kanan si positive. Okay? Burahin natin to. Okay. Next. Okay, based dito, each section is called a quadrant. So, ibig sabihin, ito, quadrant to. Okay? Quadrant to. Quadrant. Quadrant. Then, each section is called a quadrant. The quadrants are numbered counterclockwise. So, counterclockwise, ibig sabihin, di ba ang clockwise, ganito. Yan. So, ganyan yung, clockwise. Pag counterclockwise, ganito. Ganyan yung, yung direction. So, ibig sabihin, kung counterclockwise ang gagamitin natin, ibig sabihin, it is the quadrant 1, quadrant 2, quadrant 3, and quadrant 4. Okay? So, yan. So, ano ba yung sa quadrant 1? So, sa quadrant 1, meron tayong ordered pairs or x and y na positive, positive. So, ang tawag dito, kunwari, so, yan. Sa quadrant na yan, meron tayong tinatawag na ordered pairs. Okay, balikan muna natin to. Meron ba dito nabanggit na ordered pairs? Okay. So, nakalagay dito, the center of the plane is the point at which two axes cross. It is known as the origin or point 0, 0. Okay? So, each point in the plane is identified by its x-coordinate or horizontal displacement from the origin. Okay? Then, y-coordinate is the vertical displacement from the origin. So, together, we write them as ordered pair indicating the combined distance from the origin in the form of x and y. So, ibig sabihin, yung ordered pairs natin, pagbabasehan lang natin is yung x and y natin. So, the ordered pair is also known as a coordinate pair because it consists of x and y
coordinates. For example, we can represent the point 3, negative 1 in the plane by moving 3 units to the right up the origin in the horizontal direction and 1 unit down in the vertical direction. So, papaliwanag natin yan ng ayos. Okay. So, balik muna tayo dito. So, na-identify na natin yung quadrant, quadrant 2, quadrant 3, and quadrant 4. So, paano natin malalaman kung ano yung sign ng kanilang quadrant? So, sa case natin, si quadrant 1 ay positive-positive based on this. So, pagawasihan daw natin itong x-coordinate natin dito sa baba. Ito, from 0 to hanggang dulo. So, nakikita na natin positive to lahat. So, ibig sabihin, ang x natin, ito yung x, yan, x and y. So, yung x natin, lahat, positive. So, kaya positive to. Then, si y coordinates naman, yung from 0 to hanggang 5 is, or pataas pa, so, positive siya, di ba, ang sign niya. So, ibig sabihin, ang y niya, positive lagi. Okay? Next. Dito naman sa quadrant 2. Check nyo. Yung x-axis natin dito, or yung x-coordinate natin from 0 to negative 5 or so on and so forth, negative yung x natin. Then the other one, yung y-axis natin is positive. Next, sa baba, x or x cube, quadrant 3. Negative, ito, negative naman to. So negative, negative. And our quadrant 4 is negative, hindi pala, positive, kasi ito, x-axis. Ito yung y-axis natin, which is negative. So, tatandaan nyo yun ha. Quadrant 1, positive, positive yung kanyang ordered pairs, or coordinate pairs, or coordinates. Then, sa quadrant 2, negative and positive. Quadrant 3, negative, negative. Quadrant 4, positive and negative. Okay? So, tatandaan ha. Are, unit ang tawag dito. 1 unit yan. Okay? So, itong pagitan na to, 1 unit yan ng bilang. Okay? So, yan. So, burahin natin itong quadrant. Okay. Burahin natin to. Yan. So, burahin din natin to. Okay. So, balik tayo sa ordered pairs. Ordered pairs. Okay. So, sa ordered pairs, di ba ang tawag din sa kanya ay coordinate? Na may format na x, y. So, x natin, pwede natin siyang tawagin as x-coordinate, or pwede natin siyang tawagin na abscissa. Wait lang, check natin kung tamang spelling ko ha. Abscissa. Okay, abscissa. Abscissa, tama. Then, kapag y naman, pwede natin siyang tawagin na y-coordinate, or pwede natin siyang tawagin as ordinate. Okay? So, yan. Okay, next. Yun na. Ang tawag sa x ay x-coordinate or abscissa. Si y, si y naman, y-coordinate or ordinate. Okay? So, next. So, paano natin siya i-graph or ipa-plot sa rectangular coordinate system or, ano nga yan? Kasi yan, rectangular coordinate system. So, paano natin siya ipa-plot? So, magbibigay tayo ng given na coordinates natin. So, burahin natin to. Okay. For example, meron tayong given na, dito na lang sa baba. Kasya ba? Table of values. Meron tayong x and y. Negative 1, 0, 3, 4, 5, negative 1, 3, negative 3, 6. Ayan. So, gagawin natin, ipa-plot natin tong given na x and y natin. So, paano natin malalaman kung alin ba yung ordered pairs natin?
So, to-check natin kung alin yung magkakatapatan. So, yung una is negative 1, 5. Okay? So, ipa-plot natin siya dito. Okay, hindi kasya ba? Okay, kasya. Okay? So, negative 1, 5. So, paano natin malalaman kung saan tayo titingin? So, check natin kung saan ba nakalagay si negative 1. So, sa negative 1 natin, nakalagay siya sa x-axis. Okay? Then, matatagpuan siya sa quadrant 2. Yung y natin, 5. Positive. So, possible, nasa quadrant 2, yung ating ordered pairs na negative 1, 5. So, paano natin siya ika-graph? So, hahanapin mo, dito sa x-axis natin, or sa x-coordinates natin, yung negative 1. So, saan ba siya nakalocate? So, dito. Okay? Next, 5. So, gamit itong x-axis ng negative 1, itatapat mo siya sa 5. So, gamit tayo ng imaginary line. Then, itatapat mo dito sa y-axis kung saan nakalagay si 5. Okay? So, yan. So, ang ibig sabihin, ito yung location ng negative 1, 5. Or negative 1 negative 1 units from the left, from the right. Tapos, magtataas siya upward into 5 units. Kasi 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5. So, kaya siya katapat ni 5. So, negative 1 units, then 5 units. Or yung kanina, ano nga yun? Paano nga siya, anuhin? So, siya ay 1 unit from the right, then 1 unit from the right, tama ba? Okay? Then, 5 units in the vertical direction or pataas or upward. Okay? So, yan. So, negative 1, 5. So, ito yung location ng negative 1, 5. Next, 0, negative 1. 0. Origin. So, wala siya sa x-axis. Wala siya sa x and y axis. Nasa gitna siya. So, origin. Next, negative 1. So, saan natin makikita si negative 1? Nasa y-axis sa baba. So, dito yung location niya. So, bababa ka lang ng 1 unit pababa. Okay? So, ito yung 0, negative 1. So, ang tawag dito is y-intercept. So, ano ba pag sinabing y-intercept? Ibig sabihin, kapag y-intercept, yung ating x sa coordinates natin or sa ordered pairs natin, ang value ay 0. Okay? Kaya siya 0, negative 1. So, magdagdag tayo ng isa pa. 3, 0. So, nagdagdag ako ng isa pang coordinates. Okay, next. So, okay na 0, negative 1 na ordered pairs. Next, 3, negative 3. Okay, 3. Okay, lipat natin to Tagalin ko muna to. Kasi hindi kasya. Okay, 3. So, hanapin natin yung 3. Nasa x-axis. Then, itatapat natin sa negative 3. So, guhit ulit tayo ng broken lines or imaginary line. Then, itatapat natin siya sa negative 3. So, dito yan. Okay? So, tanggalin natin tong imaginary line. Okay? Tapos, itatapat natin sa negative 3. Next, 4, 6. So, hindi kasya. So, extend lang natin to Okay. So, 6 yan. 6 yun So, 4, 6. So, 4 from x-axis, guhit ng broken line para ma-locate natin. Then, itatapat natin sa 6. Okay? So, ito yun. Okay. So, ito nga ay 3, negative 3. 4, 6. Okay? Okay, next. 3, 0. So, tingin natin. Yung 3, ito. Okay? Sa x-axis. Then,
0. So, nandito si 0. So, paano natin siya ipa-plot? Kapag nakita kayo ng 0 sa, kapag yung y natin ay 0, automatic, kung saan nakalocate yung number, dito siya. Okay? So, ito ay 3, 0. So, sa case natin, nag-plot lang naman tayo ng points. So, we don't need to, hindi natin kailangan pagduktong-duktungin sila. Unless, meron tayong given na equation or function based on this ordered pairs. Okay? So, sa case natin, it is random. Okay? So, ito ay, ang tawag dito ay x-intercept. Okay? So, ang x-intercept natin, masasabi lang siyang x-intercept yung ordered pairs natin kapag yung y naman natin ay 0. Okay? Sir, paano naman kapag 0, 0? So, kapag naka-encounter kayo ng 0, 0, based on our discussion or dun sa definition, it is called origin. So, ibig sabihin, kapag origin, nasa gitna lang siya. So, dito yung 0, 0. Okay? So, nasa gitna yan. So, hindi siya, it's either x-intercept siya or y-intercept. Kasi nasa gitna siya. So, ang tawag na sa kanya ay origin. Okay, next. Sir, what if nagkaroon tayo ng decimal point sa given nating x and y? So, paano natin siya tatansyahin? Okay. So, for example, meron tayong x and y. Tapos, ang, niya is negative 2.5 tsaka 3.5. Then, ito yung given natin. So, paano natin siya ilolocate? So, kapag naka-encounter kayo ng ganyan, so, syempre, itatansya nyo kung saan siya, tatansyahin nyo dun sa, sa given natin, kung saan siya nakalocate. For example, negative 2.5. From 0, ito yung 1, 2. Diba to? 2 units yan. Then, saan ba nakalocate si 0.5? Sa pagitan ni negative 3 at saka negative 2. So, saan si 2.5? Negative 2.5. So, check natin. So, di ba, ang 0.5 ay kalahati ng 1. So, kalahating unit siya. So, dito siya nakalocate. Okay, yung kalahati. So, dito nakalocate si negative 2.5. Next, 3.5. So, gawa lang tayo ng imaginary line para alam natin kung saan siya nakalocate. So, 3.5. Sa pagitan ni 3 at saka 4. So, ibig sabihin, nasa gitna siya. Okay, nandito siya. Okay? So, ito yung negative 2.5 tsaka 3.5. Okay? So, yan. So, ganun lang. Tatansyahin nyo lang talaga yung location niya. Paano naman kapag, ang given naman ay fraction. So, i-convert mo muna siya into decimal para maalaman mo kung saan siya nakalocate. Kapag nalaman mo na, di tatansyahin mo ulit kung saan siya nakapwesto. Okay? So, ganun lang. Sa rectangular coordinate system, maglo-locate lang tayo ng points based on sa given sigurong equation, linear equation or linear function. Kasi yung equation of the line kasi nagiging equation lang siya kapag may given tayong dalawang equation. Pinagsama mo sa isa. Yan. So, yan. So, yun yung about dun sa rectangular coordinate system. So, yun yung papyaw na discussion natin. Okay? Wait lang. Actually, lang tayo dito. Sa first part, magpa-plot lang tayo ng points. Okay? So, pwede tayong gumamit ng, tawag doon? Graphing utility. Pag sinabing graphing utility, meron tayong application na ginagamit in graphing. Okay? So, kasi yung ginagawa natin, ito ay manual. Pero dapat kasi manual talaga to eh. So, kasi medyo mahirap din kasi mag-check kapag i-check mo sa Okay. So, pwede tayong gumamit ng graphing utility. But, ituturo ko sa inyo siguro next week na lang. Okay, next week natin siya ituturo yung graphing utility.
Okay? Okay. So, simulan natin sa simple. Okay? So, balik tayo dito sa PowerPoint natin. So, an ordered pair is also known as a na-discuss na natin to. Okay. So, a two-dimensional plane where the x-axis is the horizontal axis. Yan. So, yung x-axis pwede natin tawagin as horizontal axis. Then, y-axis is the vertical axis. So, a point in a plane is defined as ordered pair x and y such that x is determined by its horizontal distance from the origin and y is determined by its vertical distance from the origin. So, di ba, si x pwede natin tawagin as x coordinate and y is the y coordinates. Okay? So, yun. Okay. So, magpa-plot lang talaga tayo ng points. So, magbibigay tayo ng particular na function or equation. Then, okay, yung ating equation at saka function ay magkaiba ha. Pero ito kasing topic natin dito, baka ma-confuse kayo. Bakit kaya tinawag na equation to? Okay? So, wag kayong ma-confuse. Itong discussion na to, equation, pero pwede natin siyang tawagin as function. Pero sa susunod na topic, na hindi na siya linear, iba nang tawag sa kanya, function na. Okay? Meron kasing mga pagkakataon dito na pinagsasama yung dalawang equation. So, kaya, yun, equation ang tawag sa kanya. Okay. So, magbigay tayo ng example. Okay, burahin ko lang to. Okay. So, ang gagawin natin, magpa-plot tayo ng points based on dun sa given na linear equation. So, linear equation. So, kahit nung high school, ang tawag dyan linear equation. But, ang tawag talaga dun sa given niya is linear function. Okay? Okay, for example, y equals 2x plus 1. Okay, so ito yon. Kapag tinanggal ko si y, linear equation yan. Okay? So 0 equals to or 2x plus 1 or 2x plus 1 equals 0. Pero dito sa discussion natin, y to. Okay, y. So y equals 2x plus 1. Pero ang tawag talaga dito, kung titingnan natin, it is a linear function. Kasi dalawa na yung variable na ginamit. Kasi kung pagbabasihan natin yung definition ng equation, kapag equation, isa lang yung ginagamit na variable kalimitan. Okay? Then function, gumagamit tayo ng dalawang variable sa isang ganito. Okay? So sa case natin, sa linear equation na lang yung nakalagay dito. Pero, siya ay, ano ba yan? Tawag dito ay, sa discussion natin dito sa equation into variables. Yan, equation into variables. So, tawag dito ay equation into variables. Kaya siguro siya tinawag na linear equation. Pero linear function talaga ang tawag mismo. Okay? So, magbigay tayo ng example, y equals 2x plus 1. So, magbibigay tayo ng given na table of values. So, sa table of values, dito tayo magbabase sa paggagraph. Okay? Okay. So, magsimula tayo sa negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, and 3. Okay? So, kukuha natin yung value ng y based on the values of x. Okay? So, y equals
2x plus 1. So, paano natin kukunin si y? So, syempre, isa-substitute natin yung values ng x natin. So, given na equation or the equation of two variables. So, ibig sabihin, substitute muna natin si negative 3 dito. Okay? So, 2 times negative 3, it is negative 6 plus 1, it is equals to negative 5. So, the value of y is 5. Okay? Next. Okay, wag na pala. So, substitute na natin. Negative 2 naman. 2 times negative 2 plus 1. 2 times negative 2, negative 4, plus 1, it is equals to negative 3. Next, y equals 2 times negative 1 plus 1. So, negative 2, 2 times negative 1 is negative 2, plus 1, it is equals to negative 1. Okay, next. Y equals 2 times 0 plus 1. 2 times 0, 0. So, 1 na lang ang natira. So, y equals 1. Y equals 2 times 1 plus 1. So, 2 times 1, 2 plus 1 is equals to 3. Next, y equals 2 times 2 plus 1. 2 times 2, 4 plus 1, it is equals to 5. Next, y equals 2 times 3 plus 1. So, 2 times 3, 6 plus 1, 7. Okay. So, yan. Okay. Yan. So, yung example natin, equation of two variables. Pero, tinatawag na din siyang linear function. Kasi dalawang variable yung ginamit natin. So, yan. Buburahin ko lang tong part na to. Ito. Kasi ito ay lang. Solution natin dito. Okay? So, di ba, sa linear equation, madali lang. Kasi wala naman siyang square dito. So, pag naging square to, quadratic na siya. Okay? So, sa case natin, linear equation pa lang siya. Okay? So, burahin natin to ha. Then, i-graph natin siya. Okay? Tingnan natin kung kasya ha. Parang hindi kasya eh. Okay, pagkasyahin naman natin. Negative 5 yung pinakamababa. Pagkakasyahin natin to ha. Hindi kasi kasya. Dilitin na lang natin siguro yung space. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. X, Y. So, lagyan natin x-axis. Pwede natin, nakalagay dito sa taas, Y at saka X. Then, lagyan natin label 1, 2, 3, 4, 5. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5. Negative 1, negative 2, negative 3, negative 4, negative 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Okay? Then, ipa-plot natin sila. I don't know kung kita pa din, pero alam niyo naman kung paano mag-plot. So, ipapakita lang natin. So, ipa-plot natin to, negative 3, negative 5. Negative 3. So, ibig sabihin kapag parehas negative, nasa quadrant 3 siya. So, sa baba. Negative 3, negative 5. So, dito yan. Next. Negative 2, negative 3. Negative 2, negative 3. Okay. Negative 1, negative 1. So, dito yan. Next. 0, 1. Next. 1, 3. Dito yan. 2, 5. 3, 7. Okay? Then, pagdudugtongin natin sila. Ito yung negative 1, ha? Okay. Okay.
Then, may arrow dito. Extend lang natin ha. So, ito ay ano ha, tuwid. Pero siya ay nakadiagonal. Okay? So, kapag nakita kayo ng mga ganyan, ibig sabihin na yung graph natin, it is a linear function or linear equation or equation of two variables. Okay? So, kapag papuntang kanan, yung ating graph, ang tawag dun ay increasing. Okay? Increasing. Kapag papunta naman kanan, baliktad. Pag papuntang kanan, increasing. Kapag papuntang kaliwa, decreasing. Okay? Decreasing yung graph natin. Okay, decreasing. Yan. Pag papuntang negative or dito sa kaliwa, decreasing. Kapag papuntang kanan, it is increasing. Okay? So, ito ay tuwid ha. Ngayon lang kasi hindi siya tuwid kasi medyo hindi tuwid yung pagkakagawa natin sa graph. Okay? So, yan. So, ganun yan lagi ang graph ng linear equation. Okay? So, yan. So, yun yung sa linear equation or yung equation of two variables. So, naintindihan naman yung topic natin. Medyo madali pa naman to. Okay? So, siguro yung graphing utility, ituturo natin next meeting. So, maraming available na graphing utility na pwede natin gamitin when comes to graphing. Okay? So, yung ginagawa natin, nag-plot tayo tapos may may nakita na tayong graph or pinagdugtong-dugtong na natin yung ating given na points. So, ang tawag na dyan is graphing. Yung kabuuan na ginawa natin. Okay? So, meron tayong mga ginagamit na graphing utility like Desmos, Algebra, graphing calculator, and others. So, available yung Desmos yata on phone, meron din. And also, Algebra on both platforms. Okay? Si Desmos yata, meron din yata siya sa PC, hindi ko sure. Pero, basta available siya sa, sa mobile, yung Desmos. Pero ginagamit ko is yung sa Algebra or yung graphing calculator. Yan, graphing calculator. So, yan. So, yan yung sa linear equation or yung hapyaw na discussion natin for sa rectangular coordinate system. So, naintindihan naman. Wala kayong tanong regarding with this? Burahin ko to. Wala kayong tanong? Okay. So, dito natin tinatapos yung discussion natin for the first part of the lesson 2. So, mag-attendance lang tayo, guys. First time na naging saktong 5 tayo na-end yung klase natin. Stop ko lang to.